walking down the pathway, and I've seen a big fern. There it is, the big fern in this one. So let's continue walking. With the yan, mga wildflowers yung mga yan. Kaso ngayon walang bulaklak. Yan, lalakarin pa natin hanggang doon sa dulo. So, lakad-lakad. Yan ang isa pang fern niya, big fern. They are on the way. In the wild berry. Wala pang bunga. Hindi pa namumulaklak. At madulas yung daan. Nadulas ako. Ang ating mga kapine treehan sa gilid lang ng daan. So ito, nakarating na tayo sa kalsada. May green grass sa gilid ng kalsada. At sa gilid ay ang carrot na makarot. Pupunta sana ako doon kaso may sasakyan, nahiya naman ako. Uwi na lang tayo.